So ngayon ay meron akong itlogs dito sa ating harapan at kumukulo-kulo na yung aking tubig. So ilalagay lang natin yung ating itlog. Yung 3 egg ko ay lutuin natin yan ng 8 minutes. Tatakpan ko muna siya ulit at hayaan ko lang siyang kumulong-kumulo. Buksan ko siya konti at lakasan natin si apoy. Okay, so balikan natin siya after ng 8 minutes. So ngayon, pagkalipas ng 8 minutos, patay na natin yung ating apoy. Yan. At kukunin natin yung ating itlog. At may nakaready ako ditong tubig na may ice. Maraming ice. Lagay natin siya dyan. Ilubog natin siya dito sa malamig na malamig. So ngayon, habang siya nandito, nakalubog sa aking maraming ice, ay itatabi ko muna siya ng mga 5 minuto. So habang inaantay natin yan, tayo ay kukuha ng malinis na lagayan. Yan. So ngayon, itatabi muna natin yung ating pinaglagaan ng ating itlog. Kulang tayo ng ating kawali. So ngayon, mayroon tayong malinis na lagayan sa aking harapan. And then maglalagay lang ako ng 1/2 cup ng ating harina. Pagkatapos niyan, ay ilalagay ko naman ang 1/3 cup ng ating cornstarch. And then, maglalagay lang ako ng ating 1/2 tablespoon ng ating white pepper powder. At ilagay natin ang ating 1 tablespoon ng ating garlic powder. And then, kukuha lang ako ng aking panghalo-halo, ng ating whisk, ng ating panghalo-halo. Yan. Halo-haluin lang yan. So, habang ating siyang mini-mix. So, ako ay maglalagay ng paunti-unting, maglalagay ko ng ating fresh milk. Ng 1 cup ng fresh milk. Pero hindi ko siya ibubus diretso. Dandahan lang. Dahan-dahan lang ng ating fresh milk. Okay, ibuhos ko na yung ating fresh milk. Dahil kalawete ako, ililipat ko siya sa kabilang kamay. Haluin lang ng haluin. So ngayon, natapos ko na siyang haluin. Ayan na. So maglalagay lang tayo ng konting-konting asin. Patak lang ng asin. Konti lang ang ilalagay ko, ayan, dahil maglalagay ako ng sarang si agi ginisa. So, ilalagay natin ito sa ating ginisa mix dito. Kaya konting asin lang ang nilagay ko. Haluin natin. Yan. At maglalagay din ako ng ating paprika powder. Ayan, meron akong 1/2 tablespoon ng ating paprika powder. So, ilalagay ko yan siya dyan. Ang ating paprika, then halo. Halo. Yan, halo lang ng halo. Yan. Yan, kailangan i-mix natin ng mabuti para mahalo yung ating nilagay na paprika at ang ating ginisa mix at ang asin. So, kailangan na haluin siyang mabuti. Kasi ngayon, dahil nahalo ko na siya ng mabuti, so itatabi ko muna ito at kukunin natin yung ating itlog na binabad natin sa ating tubig na maraming ice. Natunaw na yung ice. Natunaw na siya. So, ngayon ay tatanggalin na natin ang ating itlog. Ayan, ang aking lagayan. Babalatan ko muna ang aking itlog. Okay, so natapos natin balatan ng itlog natin. So, itatabi na natin itong mga balat at ang tubig. Yan, ilagay natin yan si itlog. I-dry muna natin yan. So, ilalagay muna natin siya dyan. Yan, super dry na siya. So, kukuha tayo ng kutsilyo. Hihiwain natin yung ating itlog dito sa gitna. Wow. Okay. So, dyan na muna yung si itlog. Bubuksan ko muna yung aking kalan. Okay. Maglalagay lang ako ng mga 1 cup ng ating oil. So, ngayon ay meron ako ditong breadcrumbs at yung aking ginawa kaganina. So, ngayon ay isasawsaw lang natin yung ating itlog dito. Ilagay natin siya dito sa loob. At kukuha tayo ng kutsara. Ngayon ay ilalagay natin ito. Wow. Diyan. At lalagyan lang natin ng breadcrumbs. Pwede natin siyang ilagay. Hinaan lang natin yung ating apoy at paulit-ulit lang. So, antayin na lang natin itong mag-golden brown. Itatabi ko muna ito. Thank you for watching my video. Thank you watching for my YouTube channel. This is Inday Baby.